Hello guys! Chris again here and welcome na naman sa Korean with Chris. So ayan nga, ang video natin ngayon ay inspired siya sa pinapanood ko ngayon na K-drama which is Hometown Chachacha. So before tayo pumunta doon, meron muna akong i-share sa inyo na 10 Korean verbs na magagamit natin sa pang-araw-araw and then later on, i-connect natin siya dun from the K-drama na Hometown Chachacha. But actually, madalas natin siyang naririnig sa mga K-dramas. Halos lahat ng K-dramas, meron itong maririnig natin siya. Ang una ay ito, 듣다. 듣다 means to listen or to hear. 음악을 들어요. 음악을 들어요. Umak means music. So, diba, kanina 듣다, if you conjugate it into present tense, magiging 들어요. 음악을 들어요. I am listening to music. 음악을 들어요. Next word ay 웃다. 웃다 means to laugh. 웃어요. 예쁘게 웃어요. 예쁘게 웃어요. Or 크게 웃어요. 웃으세요. The next word ay 울다. 울다 means to cry. 애기가 배고프면 울어요. yung 애기 is bata. 애기가 배고프면 배가 고프다. 울어요. Yung bata kapag gutom, umiiyak. Word is 잡다. 잡다. And then if we conjugate it into present tense, ay magiging 잡아요. Actually, madami siyang meaning. Pwede siyang to catch. Like, for example, mugi, mugi, mugi. Mugi, mugi is lamok. Palit sabayo. Ganyan. Palit sabayo. Or pari. Pari is langaw. Ayan. So, pari, palit saba. Ganyan, saba. Hulihin yung langaw, saba. Or pwede din siyang to hold. Hawak. 내손 잡아요. 내손 잡아요. 하와kan mo yung kamay ko. 손 is kamay. So, 내 손 잡아요. 하와kan mo yung kamay ko. 내 손 잡아요. 하와kan mo yung kamay ko. Ayan. So, pwede siyang to catch. Pwede siyang to hold. Ayan. 잡다. And the next word is 있다. 있다 means to forget. 잊어요. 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 Meron pala kayong assignment tapos nakalimutan mo na meron pala kayong assignment. So, ang ending, hindi ka nakagawa ng assignment. So, 숙제 있는 것을 잊었어요. 숙제 있는 것을 잊었어요. So, 숙제 is assignment. 숙제 있는 것을 잊었어요. 그래서 숙제를 못했죠. Meron palang assignment, nakalimutan ko. Hindi ako nakagawa ng assignment. So, 그래서 숙제를 못했어요. 친구하고 약속 있는데 잊었어요. nakalimutan mo na magkikita pala kayo ng friend mo. So, 친구하고 약속 있는데 잊었어요. 약속을 잊었어요. 이거. Okay, so yun yung mga verbs or mga words na merong patchim. So, punta na naman tayo sa verbs na walang patchim. Una ay 주다. 주다 which means to give. So, if you conjugate it into present tense, ito ay magiging 줘요. 줘요. Example? 돈 줘요. 돈 줘요. 돈 없어요. 뺑인 빼라. wala akong pera. 줘요. Ayan. 줘요. 돈 줘요. Or 주세요. Ayan. 이거 주세요. 저거 주세요. 그거 주세요. 뺑이 ako niyan. 뺑이 ako niyan. 뺑이 ako niyan. 뺑이 ako nun. Ganyan. 주세요. 주세요. The next word is 전화하다. 전화하다. 전화하다 means to call. 전화해요. 전화해요. So for example, magkikita kayo ng friends mo. Tapos yung may isa na hindi pa dumating. Bakit itong si, for example lang, Maria? Bakit itong si Maria hindi pa dumating? Asan ba itong si Mariang to? Tawagan mo nga, ba't di pa siya dumadating? ganyan. 마리아 씨가 왜 이렇게 안 와요? 전화 좀 해요. 전화해요. or 전화 좀 해요. 전화해요. tawag ka ha. 전화해요. ganyan. To call, tawag. 전화해요. tawag ka ha. 전화해요. ganyan. The next word is
자다. 자다, which means to sleep. 자다. 몇 시 자요? Anong oras ka natutulog? 몇 시. Anong oras ka natutulog? 몇 시 자요? 몇 시 자요? Anong oras ka natutulog? 자다 means to sleep. 울른 자요? 늦었어요. tulog ka na, late na. 울른 자요? 늦었어요. late na, matulog ka na. Next word ay, ito, 하다. 하다 means to do. 하다 ay magiging 해요. So, to do, for example, kapag gusto mong tanongin siya, anong ginagawa mo? 뭐 해요? 뭐 해요? Ano yan? 뭐 해요? Anong ginagawa mo? 해요. 뭐 해요? Go. And then the last word is 따라오다. 따라오다 means to follow or sumunod. Sumunod. 따라오다. 따라와요. 따라와요. Sunod ka. Sunod ka sa akin. 따라와요. 따라와요. Yan yung mga new sets of verbs natin na natutunan ngayong araw sa video na to. So, ito na. Isishare ko na sa inyo yung grammar point from the Korean drama na Hometown Chachacha. So, and actually, makikita natin or mapapanood or maririnig natin to sa iba pang mga Korean dramas. Like, Lagi. Ito yung scene na nag-inuman si Hongbanjang at saka si Chikwa with yung isang lalaki doon na producer. Nag-inuman sila sa bahay ni Hongbanjang. Tapos ayun, nung lasing na silang tatlo, uuwi na sana si Hejin sa bahay nila. Tapos paglabas niya doon, andun pala si Hongbanjang sa labas. Lumapit siya kay Hongbanjang, ganun. Sabi niya, uy, anong ginagawa mo dito? Ganyan. Ba't ka nandito? Or nandito ka pala basta? Parang ganun yun. Tapos sabi ni Hongbanjang, sabi niya, Kajima. Kajima. Ayan, huwag kang aalis. Yan yung isi-share ko sa inyo ngayon. Yung verb plus jima. So, jima in English is basically translated as don't or wag. Pag sa subtitle, kapag nanonood tayo with subtitle, sabi doon, don't go. Kasi kada means to go. Tatanggalin natin yung da sa dulo ng mga verbs na natutunan natin kanina and then papalitan natin siya ng jima. So, magiging yung meaning niya ay don't, tapos yung verb sa dulo. Don't, kajima, kada, diba, is to go. Kajima means magiging don't go. Or, so, for example, sa example natin kanina yung 듣다. 듣다, diba, is to listen or to hear. So, 듣다, tatanggalin natin yung da, tapos papalitan natin yung jima, 듣지마. 듣지마. So, wag kang makinig. 듣지마. For example, yung mga marites, di ba? May mga sinasabing hindi maganda. Ayan. Wag kang makinig sa kanila. 듣지마. 듣지마. Wag kang makinig. And then, same with kanina na utta. Utta is to laugh. So, tatanggalin natin yung da, papalitan natin ng jima, utjima. Huwag kang patawa-tawa dyan. Utjima, utjima, utjima. Madalas din natin itong naririnig sa mga K-drama, diba? Utjima, utjima, utjima. Next is yung word kanina natin na ulda. Ulda is to cry. 울지마. 울지마. 왜 울어? Huwag kang umiyak. 울지마. 울지마. 오, 울지마. 괜찮아. 울지마. Ganyan. 울지마. Don't cry. Huwag kang umiyak. 울지마. Okay lang yan. 괜찮아. So, like for example, yung 잡다 na natutunan din natin kanina, to catch or to hold, 잡지마. And 잡지마, huwag mo kong hawakan. 있다. So, yung kanina, di ba, nakalimutan yung assignment. Uy, huwag kalimutan. Meron tayong assignment. 잊지마. 숙제 있어. For example, sa anak ko, nanghihingi ng ice cream sa papa niya. Tapos, sabi ko, 주지마, 주지마, 주지마. 아까 많이 먹었어. Ganyan. Oh, kumain na siya kanina ng ice cream. 많이 먹었어. Kumain na siya ng marami kanina ng ice cream. Huwag mo nang bigyan. Ayan, 주지마, 주지마, 주지마. 전화하다. 전화하다, diba, is to call. So, magiging 전화하지마. 전화하지마. O, wag kang tumawag. 전화하지마. 귀찮아. Kainis naman to laging tumatawag. 전화하지마. Wag kang tumawag. Ganyan. 자다. 자다. Diba, to sleep. Matulog. O, wag kang matulog.
자지 마. 자지 마. 같이 있어. ganyan. 자지 마. Huwag kang matulog. Samahan mo ko. 자지 마. 같이 있어. 하다. Simple lang. 하지 마. 하지 마. Wag. For example, may makulit na kinukulit ka, ginaganon yung buhok mo, ginaganon-ganon-ganon ka, sa likod mo, nangungulit. 하지 마. 하지 마 좀. 하지 마. 하지 말라고. So, ganyan. 하지 마. Tapos yung kanina na tarauda. Tarauda is to follow, di ba? Oh, tarawa, sundan mo ako. Tarawa, tarawayo. Ganyan, sundan mo ako. Pag wag mo akong sundan, 따라오지 마. 따라오지 마. 따라오지 마. 따라오지 마. 따라오지 마. Ayan, 따라오지 마. Wag mo akong sundan. Or 따라오지 마. Wag kang sumunod sa akin. 따라오지 마. So, ayan yung verb plus jima natin na grammar point from the drama na Korean. From the drama na Hometown Chachacha. But actually, maririnig natin siya like sa iba pang mga dramas. Jima. Hajima. Kanyan. Or wag. Pwede mo din siyang gamitin hindi lang sa mga sample verbs na binigay ko sa inyo ngayon, but in other verbs, so pwede din natin siyang magagamit. Verb plus jima. So, magiging don't, tapos yung verb. So, yung paggamit ng jima ay informal form siya. So, ginagamit lang natin siya sa mga taong close sa atin. And hajimara, ay maririnig din tayo sa K-drama na ganyan na hajimara, ganyan. Mara, hajimara is napaka-informal. Kaya, mas mabuting gamitin natin siya sa mga kapatid na nakakabata or yung sa taong close talaga natin. Hajimara, ganyan. Semi-formal, hajimayo. Hajimayo. Semi-formal form, hajimayo. Hajimayo. Ayan. Semi-formal form ay hajimaseyo. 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 Formal form. Hajimaseyo. Like sa mga taong di mo masyadong close. Ayan. Hajimaseyo. Extremely formal ay hajimashipshu. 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 Yung makikita natin to madalas like very formal na occasion or sa kadalasan yung sa mga notice. Mga notice, di ba? Mga nakapaskil. Hajimashipshu. And same lang yung meaning nila. Nag-iiba lang yung formalities depende sa kung sino yung kausap mo. Very informal, informal, semi-formal, formal, and extremely formal. So, ayan siya. Sana nagustuhan niyo ang video natin ngayon. If you like this video, please click thumbs up, subscribe to my channel, and pakiclick na rin ang notification bell para lagi ka updated every time may bago tayong video. Thank you so much for watching, and see you in my next video. Bye!